Hi guys! Welcome back to our channel! So guys, today gagawa na naman kami ng another mukbang! Yup. So ngayon ang imumukbang namin is yung sushi bake or bake sushi. Sushi. Yan. Bake sushi. Bake sushi. Yan. So ayan, umorder kami dito sa Jeddah since nauuso to sa Instagram, sa Facebook, sa YouTube. Ang dami namin nakikitang nagmumukbang ng mga ganito. Eh di na-curious din kami sa lasa, kaya titikman namin. So ito try namin. Though kahit paano, syempre, alam naman namin lasang sushi talaga to, di ba? So umorder kami sa Mommies and Papis. Ililink ko sila sa baba sa description. Para kung gusto nyo or if nandito kayo sa Jeddah, order din kayo. Titikman namin. So ito na guys. First is meron to small original kani. So ito siya guys. Yan. Ayan, pahabol na order lang yan. Small but terrible. Small pero ang laman na, no? Yup. So ayan. Masarap. Tapos ito, avocado. This the avocado. So ito yung favorite ni Mrs. guys, avocado. So ayan. Amoy pa lang, panalo na. So ito mo yan. Then the other one. So balik ko na. California Maki. So ito yung California Maki. So bubuksan natin siya guys. Oh wow. So ito yung tsura niya guys. Yan. Oh wow, sarap. Tapos meron tayo ditong mga nori wrapper. So ito, pakita natin. Itabi muna natin yung... Vanilla. Itabi Anong muna tawag namin dito yung... man? Ito pala yun. So ito pala yun guys. Ayan. Parang dito mo siya ibabalot. Ayan. So, buksan ko din ito. Nakalimutan ko buksan. Tadaan! Hey, yan o. Ito guys. Meron kaming... So, naalala nyo guys, ito yung binili ni Mrs. Binili namin sa Miniso. Meron din akong chocolate dito. Thank you kay Ate Day. So, meron din kaming tada! Kasi baka maumay ka. Ipsy with 1 liter of bottle. Lagay ko lang yung naiwan. So, eto guys, dahil first time namin ni Mrs. kainin to, i-share namin sa inyo kung gaano sila kasarap. Sasabihin namin kung ano yung mga taste, mga ganyan. Para kahit papano, may kaalaman kayo. Kaalaman. So, let's start. So, ano muna yung kakainin natin? Ito yung California. Ito yung Kani. Hatiin muna natin ba para hindi natin kawkawin. Kawkawin. Kalkalin. Ayan. Dito muna tayo kuha pa. So, ayan. Ito yung favorite ko, yung parang yung malilit na bilog sa California Maki. So, ano yung unahin natin? Ikaw, anong gusto mo na? Hindi ba natin hindi, yung isa muna ito try natin. Tapos sabihin natin sa kanila kung gaano siya. Ito, first time ko din kakain nito. So, pwede bang Nori wrapper. kinakain ba ito? Oo.
So, try natin guys. Paano ba to? Pakita mo sa kanila. Ayan, para ma-curious sila. Oh. Hindi nila makikita kasi. Kita mo na yan. So, ayan, parang ganito siya. Bango, no? Alam nyo guys, napakabango niya. Amoy pa lang, napakasarap. So, ganito yan guys, yung pagbalot. 1 bite lang pa. 1 bite lang. Kaya ko kaya ito. Sabagay, malaki yung mga ako eh. So, ayan guys. Dahan-dahan. Cheers. So, ayan. Try na natin. 3, 2, 1. Ang sarap guys. Walang karambino guys. Ang sarap. Bago tayo mag-comment, tikman muna natin lahat. Sige. Baka naman siya. So, in-next namin guys ito. California Maki with avocado. Hindi yan. Ito yung Ito pala guys, sorry. Ito pala yung California Maki. Yung una namin tinikman. Ito avocado. Tapos ito yung avocado. So, ayan guys, isa lang namin yung ano. Try mo yung with avocado. Parang malayo mo siya. So, kailangan pabilog siya. Yun lang. Yun lang. Yun lang. Ayan. So, dito na natin lagyan. Oops. So, i-roll natin siya guys. Hoy! Ang sarap guys. Bagay na bagay yung avocado sa panlasa niya. Sa ano niya. Sa mga nakaano sa kanya. At saka in fairness, no? Hindi sobra sa kanin. So, ito naman guys, yung last. Kani. Titigman natin yung Kani. kani. Ayan. After nito, at saka namin sasabihin kung ano yung mga difference, ano nila, difference taste nila. Ayan. So, ito, itsura pa lang, masarap eh. So, tignan natin. Don't judge the book by its cover. Alam, nadoble ko yung ano. So, ayan. Try na natin to. Ayan. Pakita natin. Hindi nagpo-focus. Bawas. So, Okay. 3, 2, 1. Ang sarap nito. Kailangan ko. Mahanghang na. So ito guys, kung yung mga mahilig sa mahanghang, ito tirahan nyo. So, no? Ngayon i-try natin yung ano, yung walang ganun. Walang ganun. Yeah. Mangga to, no? Oo, may mangga pa lang. Next is itong avocado. Avocado. Sinong naka-invento nito? Ang galing ah. Sarap lahat. Nagalo-halo na yung mga lasa nila. Sa bunganga ko.
Ito yung honey. So, ayan guys, i-rate na natin sila. So, syempre, ladies first, si Mrs. ang mauna. So, ano masasabi mo sa California Maki? Kasi, kung makikita nyo guys yung texture, lapit mo sa akin. Ayan. May California bawas Maki. na natin. So, Hindi siya nagpo-focus. Ginagawa mo! basta guys, yung texture niya kasi, pantay lang. Hindi, kasi, sa mga napanood kong videos, mas ang kapal ng kanin, tapos konti lang yung toppings. Ito, hindi tinipid sa toppings, no? Oo, Puro sobrang puno talaga. Ay, ikaw lang pala. Tapos, 50-50 pa yung toppings at yung kanin. Ang creamy din, no? Masarap tong California Maki. So, yun lang. Mm. Wala na may dagdag. So, ito naman yung avocado. Flavor avocado, no? So, ano masasabi mo dyan? Tapos, wait lang pala. Dito, parang may mangga, may nori din siya. May paabol pa siya. May ketchup, may mayo, may... Parang ang daming nangyayari sa kanya, alam mo yun? Parang nasabi niya lahat, wala na akong masasabi. Ang daming, parang busog-lusog siya. Ito namang avocado. Yan. Akala mo, sa toppings lang talaga yung avocado. Pero pag tulad na ito, naiwan na namin, hindi namin ma-zoom sa inyo. Pati dun sa kanin, may avocado pa. Try natin yung sa kanila. Ito guys. Hindi mo makita kasi phone lang kasi gamit namin guys. iPhone. Tapos ang galing ng pagkahano nila kasi dito, ito yung sesame seeds na ito, yung puti, dito itim. Ang galing ng pagkahadesenya nila, no? Tapos may fish eggs pa dito. Fish eggs ba tawag dyan? Oo, fish eggs. Yun yung favorite ko. Hindi tinipid. Tapos ito, Tapos ito naman yung kani, napahabol na order ko. Hindi ako nagsising hinabol ko kasi ang sarap, no? Talagang may kanya-kanya silang lasa. flavor. Oo, parang ito, pak na pak sa lasa. Ito parang alam mo yun, parang, hindi ko ma-explain. Basta ito may anghang na may Yung parang may naiwan sipa, sa... oo. Basta all in all, masarap siya. Tapos ito, masarap na sila lang, walang nori wrapper. Pero, ito. yung nori wrapper, nakakadagdag ng Lasa. lasa, ng sarap. All in all, masarap silang lahat. Pero yung top 1 ko is itong California Maki. Top 2 yung kani. Top 3 ito. Sana next time, matikman pa namin yung ibang flavor kasi may tuna pa sila. May tuna pa. Dito try natin yung iba. Kung may time. O, ikaw, mister, anong ka nun? So ako, guys, ako naman. So unahin ko tong California Maki. Ayan. So sabi nga ni Mrs. hindi siya tinipid sa toppings. And then ayun guys, ang sarap nung nila pagka-mix ng mangga tapos may white cheese. White cheese yun, di ba? Ito. Anong tawag dito? Mayo yan. Mayo pa. Yan, mayonnaise yan. Tapos, yun nga yung fish eggs. Yun yung favorite ko guys kasi pag kinakain ko yun, naiiwan sa tila ko, naglalagotok-gutok. Tapos, ayun, yung sa kanin naman. Tapos, balance talaga siya. Sabi nga ni Mrs. Balance. Ang galing ng pagkagawa. Ayun. Tapos yung seed nga, kulay white. Hangong-hango sa kulay. Ayun. So, ayun. And then, yung next naman, yung avocado. Ayan. Avocado. So, yung avocado, guys, kasi, yan, favorite ni Mrs. yan. So, favorite ko din yan, syempre. Kaya, sarap na sarap kami. Tapos, yung rice din niya,
At saka yung mga toppings, saktong-sakto lang din. Tapos, may ano yung nasa loob niya? Kaya nga eh. Parang may ano siya sa loob eh. Parang nori wrapper yun, Papa. Yun. Parang ganito din siya sa loob. Ayan, may ganito din siya sa loob. Ito na. Tapos yung seed niya, kulay black. Ayan. So, yung lasa, nag-aano sa ano eh, sa dila mo eh. Sa bunga nga mo, nagaganon sila. Parang yung gagamba, nagaganon. So, and then the last one, yung kani. Kani, yan. Kani, ito yung Crab sticks. crab sticks, yan. So, yun guys, yung pagka-bake niya, ang ganda. Ang gandang tignan. Sakto lang. Saktong-sakto. Tapos, kahit di mo pa siya kinakain, parang busog ka na eh. Tapos yun nga, pag kinain mo siya, naiiwan sa dila mo yung konting hangang. Hindi ganong mga eh, konting hangang. Tapos yung mayonnaise, ayan. Then black seed din siya. Tapos yung kanin niya, ganito siya. Tapos, anong tawag dito mo? Yung mismong ano? Toppings. Yun, yung kanin niya ganito. Tapos yung toppings niya ganyan kalaki. So, pag inano mo siya, kinain mo siya. Yun, saktong-sakto sa bunganga mo eh, napakasarap. So, sabi nga ni Mrs. Ayan, kahit wala nito, masarap. Pero, isasuggest ko sa inyo, try nyo to. Hindi kayo mauumay. Kasama to. Ayan. So, para sa akin, i-ano ko na, Top 1. top 1. Yung top 1 ko is, to, yung avocado. Kasi favorite ko yung avocado, and then, sakto siya sa lasa eh, sa panlasa ko. Hindi ko alam bakit, basta. Tapos top 2 ko ito, yung California Maki. Ayan. Yung mango niya, yung mayonnaise niya, yung white seeds niya, ayan. Tapos yung pagka-bake niya, it's for me, ganito siya, yan. Balance din siya, balance. And then, yung top 3 ko, yung pang number 3 ko, ito, si Kani. Ayan. Pang number 3 ko siya kasi, pag nakain ko tong California, yung avocado, susunod ko to, tapos siya yung panghuli ko kasi, may ano siya eh, may aftertaste, yung pagka spicy niya. Ayan. So, ayun guys. So, kain ulit tayo. Try natin ulit. Yung favorite ko. Ayan, with avocado. Pwede kaya natin pag-ano. Try ko to. California Maki. Pinag-alo-alo na. So, ayan. Tapos, yung honey. Try natin, guys. Gagaya si Mrs. niyan. Kaya, nako. 1 bite lang. Yan, subo. 1, 2, 3. Sarap. Sarap. Ang sarap, try mo panggaluhin lahat. Grabe yung lasa, hindi nakakasawa guys. Promise. So ayun guys, try nyo tong try nyo orderin or try nyo gawin sa bahay nyo. Ayan. Pero kasi, iba-iba kasi ng style yung mga gumagawa niya. Iba't ibang klase din yung lasa. Pero itong in-order namin guys, napakasarap. Walang halong biro. Oopsie. Walang halong biro guys. Try nyo. Taran, Pepsi. Totoo nga yung chismis, masarap sa kanila.
So ayan guys, pag may time ulit kami ni Mrs., try namin ulit yung iba. Yung ibang flavor naman para ma-share din namin sa inyo kung gaano sila kasarap, ayan. Kung ano yung mga itsura nila. Ayan. O guys, puputulin na namin dito yung video. Kahain muna kami, kahain na kami ng ayos. So ubusin na namin to ni Mrs. So yung kung may matitira man, may bukas pa naman, off ko bukas. And panghapon pa naman yung pasok ni Mister. So hindi masasayang to. And yung Wala nang pinag-orderan, matitira bukas, ubusin na namin. pinag-orderan namin, ililink ko dun sa description at kung magkano to. Ito nga pala yung size medium nila. Ito yung video. Ito yung small. At pag nag-order ka, may free nori wrapper na. Itong ganito guys. Basta ililink ko sa baba kung yung mga presyo ng kada size at saka yung pangalan nila. Okay? Ayan. Please like this video, share this with your friends, and subscribe ka! Ginagawa mo! Click the notification bell para updated kayo sa new uploads. See you guys. See you in our next vlog. Bye.